Buhay sari-sari. Hello, hello, hello mga ka-BSS! Buhay sari-sari. Andito na naman po ako ngayon kasi dumating na naman itong in-order ni Joseph. Tingnan nyo. Dapat meron na tayo ditong part ng bibigyan na tayo ng Lazada kasi nakailan na tayong order. Sabi, ang yaman-yaman natin. Pero mga ka-BSS, hindi naman ito masyadong mahal. Mga mumurahin lang naman ito. Ito ay, ano kaya ito? Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Tingnan na rin dahil baka iba ang laman nito. Para kayo ang witness. Kung talagang ang in-order namin ay totoo. Ang nakalagay dito sa loob ng box. Hindi ka nag-order sa Shopee? No, Parati ka lang, Lazada? syempre. Ano ba itong in-order mo? Ano Dual to? ISP Parang sa ano to? combiner. Kasi mga ka-BS, ako ang taga-bukas. Kung ang laman ba nito ay tunay. Yung kaparehas ng in-order. Pero kung minsan, nag-order ko sa Lazada. Yung ina-expect mong order, hindi naman pala. Pero hindi pa naman nangyari yung sa order namin. Parating tama. Diyan ka na muna. Ito, anong tawag dito sa plastic na to? Bubble wrap. Ito, ito. Ito pambalot na ano. Ayan, bubble wrap. Ito, sa plastic. Ibig pa, Ayun, ayan, may mga burog-butog na. Yung butog-butog. Abot ka ng bubble wrap. Paano mo nalaman? Secret. Kasi ako hindi ko alam yan eh. Totoo ba ang laman ito? Baka wala na. Ano ba yun? Kidlat! Ano ba ang laman ito? Kasi baka mali ang naibigay sa akin na aming order. Pero yung in-order namin na isa, ang ilaw, pundido. Ano pa yun? Ito po ay TP-Link. Gigabit VPN router. Pang ano ba to? Para makombine ang dalawang ISP. Saan mo ko gagamitin? Ethernet connection. Pang ano ba to? Yun nga, para pag may dalawa kang service provider, pwede mo siyang i-combine. O paano yung wala pa tayong internet? Soon. Gagana ba to? Parang parang ano yan? BCD. Ang picture niya. Kidlat! Halika dito, Kidlat. Oh. Baka itlog ang laman ito. Oh, ayan. Tama ba ang laman? Ganito ba talaga? Tama? Yung in-order mo? So, ganito ba yun? Ay! Oh. Ito. Tama? Okay. Tama po daw. Check mo. Mga ka-BSS. Ayan. May Yung laman. Teka mo na. Ano to? Charger? Is this Power charger? supply. A power supply. Charger. This one. Connector. Oh, saan mo yan? Connect. Saan mo yung computer yan? Installation guide. So yan lang mga ka-BSS. Parating na lang itong umu-order si Joseph sa Lazada. Para sa pera. Pero mga mumurahin lang naman itong mga ka-BSS. Kasi hindi ka na mapapagod magpila-pila pa dyan sa mga mall. Isang pindot mo lang dyan sa Lazada. Darating na ang iyong in-order. Door to door. Hindi ka mapapagod ka pipila. Kung pupunta ka pa sa palengke or sa mall or sa kung saan-saan. O dito, isang lang, ayan na.
ang iyong in-order. Buti na lang tama. Paano mo malalaman kung yan ay gumagana? Next time, Next time. O sige mga ka-BSS. please. Shout out pala sa aking mga co-teachers. Lalo na si Sir Jeric. Saka si Sir Jovic. Like, share, comment, subscribe.